Dito tayo matatagalan sa ng traffic. Naghahanda na kami mga kabayan ng gamit namin. Mamaya yung alis namin ng alas 9 ng gabi. Yan, ito yung mga baon namin. Tapos nagdala kami ng panggala sa Bicol, bike. Yan, magbabike kami doon sa bundok. Yan, 3 bike yung dala namin. Ito yung sa anak kong bunso. Ito yung sa akin, saka sa anak kong panganay. Yan, ayos na mga kabayan, naitali na namin yung bike. Yan, yung hindi na lang namin ikakarga yung maliliit pa naming gamit. Yan, isisiksi ko na lang dyan sa mga pagitan. Yan, maluwag pa naman sa ilalim. Okay kabayan. Bye bye. Bye bye kabayan. Bye bye po kabayan. Bye bye, paalis na kami. Sil, dito na sil yung dagat sila, tingnan mo na. Hindi tayo bababa? Hindi na. Hindi pa pa? Baka maraming tao dyan, bawal tayong bumaba. Pipicture lang. Saan yung dagat pa? Diyan, malapit na tayo sa dagat. Sa dagat? Yan, papakainin muna namin yung alaga namin. Baka gutom na. Dami naman tubig. Hindi, para mabilis lang po. Koko, baba na Koko, baba. Kuha na ba to? Apad sa amin, apad sa Bicol. Sige, lilipat tayo doon sa may dagat. Ha? Lilipat tayo doon sa may dagat. Sige na. Bakit? Bakit? Mamaya. Hello mga kabayan. Hello. Alin? Likod. Likod ni mo yan. Alam ko si Oreo eh. Ayun ako ni mga ako. Ito naman si Oreo. Makabasa yung tali. Yan, bilis na Oreo. Alis na tayo. Maiwan ka. Oy! Oy! Ito naman si Coco. Mga kabayan, welcome to Bicol na kami. Saan tayo dito? Magpapalipad pa ba tayo ng drone? Sige. Ay mga kabayan. Hello mga kabayan. Puyat na, kuha na kami. Walang oras na kami mga kabayan nagbabiyahe. Balik ko dyan. Ang
kukulit nitong kasama naming dalawa, oh. Oh. Ang kukulit, oh. Ah? Yung dalawang aso, kuya. Gustong bumaba, oh. Diyan lang kayo sa loob. Away. Yan, tuloy na kami mga kabayan. Bigyan natin siya ng dalawa. Ay, mag-shake Huwag mo na. siyang pakainin. Sino? Ayun na yung si Cory lang. Uy! Malilikot talaga tong dalawang ito dito. Siya na ang gusto mag-drive mga kabayan, oh. Oh, lilikot ng dalawa, oh. Uy! Tulog-tulog din si Coco. Katabi pala ni Isa. Sino? Si Coco. Tulog. Alis na tayo. Gusto mo? Ito. Mamaya masakit na sa mata yung araw. Mga bandang alas 9. Mga alas 12 nasa Naga na tayo nito. Naga City. 6 hours na pala, ay 10 hours na pala tayo. Hindi na. Eh, tayo? Oh, slow down. Oh, yan na. Masaya na sa matang Mataas ang na. araw. Nakakakompe, nakakaantok. Lalo na Nasaan pag gas? puyat. Hindi naman ako naaano eh. Hindi na naaano sila. Baka masisilaw. Wag na wag kang tulog. Sarap ng tulog mo. Ganyan mo na lang. Bumaba. Ay, kainin yung tinapay. Baka makagalag. Signal. Yeah! Gusto na May to. tricycles. Sige pagpasada, di ka makaka-overtake. Dito tayo matatagalan sa traffic. Oh, pwede. Ako pa, naggaganyan ako pa. Lakas-lakas ko. Pag Papa! Naggaganyan ako pa nagtatumba ang ganyan. Hindi ako nakapupunta dito. pag nagpipreno ako, Kasi ko na. Pero kasi kumakain ako. Magpalakas ito eh. Ito pa hindi matumba. Hindi ako nagtutumba na pa. hindi tayo makakalusot basta-basta nito. Ang daming kasalubong. Oo, kasi tsaka maliit ang pasada. Dapat nakalabas tayo dito sana nung bago nag-umaga, no? Lakas kasi ng ulan. Traffic na mga kabayan pag pag umaga na. Ako, ayo. Kanina kasing madaling araw, malakas yung ulan kaya tumabi muna kami sa gasolinahan. Ngayon, bawat bayan na dadaanan namin,
Traffic. Gumaka. Anong lugar na ba to? Gumaka. Gumaka pa lang tayo. Tatanghaliin pa yata tayo. Kahit ulit lang tayo, mama. Kala, wag malayo. Papatingin mga sa mapa. Ayan mga kabayan, no? To Bicol yung araw. Lopez. Ikaw. Mami, Jollibee. Hello, kabayan. Oo, ganda. Wee! Sliding! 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 It's sliding! It's sliding! It's sliding! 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 Na? Mamiss mo din yung bike mo ba? Ha? Gusto mo mabike sa Bicol ba? Wow. Na? Umpisahan mo na yung baba mo pa kasi kasama ko si Lutlot sa likod pa. Si Lutlot sa likod daw sa harap. Doon na lang sa Tinambaklin. Dati nga pa dyan tayo. May dagat kasi yung paliko. Dati nga pa dyan tayo minto. Ano pala to? Mas maganda doon sa kuwan. Ay, basta Ay, no, dyan po. Ganda oh. ang ganda dito pa. Mataas. Wow, so maganda. Wala tayong magagalit yung mga kukuhan sa atin. Matatraffic sila. Kaya wala tayong pagpaparking ano. Sakto lang yung salubong lang ng sasakyan. Nagagalit yung mga tao Oo, magagalit yung mga tao. sa atin. Bubusinahan tayo dyan. Galit, inis. Oo. Daming lubak. Balabas, balabas, malalalaw. Papa, mapatugtog ka pa, pa. O pa? Palabat, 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 ang palabat. Palabat, ang palabat. Palabat, palabat, ang palabat. Palabat, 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 palabat. Palabat, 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 palabat. Palawat, ang palawat, ang palawat, ang palawat, ang palawat. Yan na yung araw. Sakit sa mata. Siyempre natulog ka. Masakit sa mata yan pag puyat. Nasisila ka. Yun pa ako yan. Ay, nasisila. Ay. Nasa Kalawag na kami mga kabayan. Bayan ng Kalawag, Quezon. Op, lubak ah. Ayan. Malapit na tayo. Ay! Malapit na. Ang layo kayo. Legazpi Dait. Anong lugar na ba to? Legazpi. Kapasok na kami ng Naga City mga kabayan. Papunta na tayo ng pan. Legazpi yung nakaturo eh. Naga, Tagkawayan. Malapit na tayo. Di ba yung dahil na yun, yung malayo? Oo. Oo. Yung parang paikot-ikot tayo. Yung dahil.
saan po tayo sir? Tinambak. Tinambak, may travel na tourist po. Pakidara kang ano, kang requirement. Ito pong kulay blong ito. Yan na ba? Na yan? Ay, na hindi. Iya po. Yan sa may tricycle. Iya po. Salamat po. Mag-Christmas ako. Parang hindi ma. Hindi. Diyan lang kayo. Dahil inabot na tayo ng umaga. Meron na naninita. Ikaw na mag-practice dyan. COVID-19 mass testing. Mass testing. Yan, nandito kami mga kabayan sa checkpoint dito sa may Tagkawayan. Yan, tinitingnan yung mga papel namin. Libre lang daw mga kabayan yung rapid test dito. Ay, bakit sa kuya wa? Dito na kami mga kabayan sa Tinambak, Camarines Sur. Yan, malapit na kami sa amin. Yan, kaso yung dinaanan naming checkpoint bago pumasok ng Camarines Sur, pinapareport muna kami sa munisipyo ng Tinambak. Kaya dadaan muna kami sa munisipyo kung ano daw yung decision nila, kung i-home quarantine kami o i-quarantine dun sa facilities nila. Yan, medyo pahinga-hinga muna ng konti dito. Yan, ito yung ilog ng Tinambak. Yan, dito na kami mga kabayan sa bahay namin sa Bicol, sa probinsya. Yan, ito yung pinaka-grills dito. Ayan, yung mga kabayan, makikita nyo yung kapaligiran dyan sa labas. Yan, ito yung mga sinaunang bahay mga kabayan. Yan, ito yung pinakalikod ng bahay ng mga magulang ko mga kabayan. Yan, hiniwalay muna kami dito kasi bago kami papayagan na home quarantine, kailangan makita muna nila yung paglalagyan sa amin. Kaya ichinik muna ito ng barangay captain dito sa amin. Tiningnan muna kung may sariling CR. Yan. Ito yung CR namin dyan. Sarado lahat po yan. Tapos mayroon din kaming sariling lutuan. Ayan. Uling lang. Hindi po uso dito yung gasol. Yan. Tapos ito yung pinakalababo dito. Yan. Tagusan po yan. Yan. Makikita mo yung ilalim. Yan po yung uso dito sa probinsya. Yan, ito naman mga kabayan yung palabas dito sa may likod namin. Yan, kami lang dito. Yan, ayun yung balon. Yan, tapos yung mga magulang ko dyan muna sa kabila. Habang hindi pa kami nakakatapos ng home quarantine na 14 days. Yan, hanggang dito na lang muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.